Blood vitamin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikiaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. Good morning sa mga kapako seniors. Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini ang programang Aramon Yato. Kanyang pong aldaw na inin Friday. Salamat palan kay Joshua sa pag-take over sa ito pong programa. Tinamaan kita kang di natin inaasahan. Ha? Medyo napiktaran po tayong boses ko. Ano yun? Medyo numinipis. Anyway, mga kabayan, hanggat kaya pa, kahit sana. Mga kabarangay, happy fiesta sa mga may patron kan San Roque. Yan, sa Barangay Taysan, San Roque Daraga, San Roque Tabaco, San Roque Legazpi, San Roque Santo Domingo. Yan, at saka sa iba pa pong lugar, happy fiesta. Ang alak sa tulak, bakong sa limantak. Ha? Alright, lumang po sa mga kabarangay niya to, Luzon, Visayas, Mindanao. Kasabay ito sa technical side, si Juna Pulis. Yaon man sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Production Assistant Center, si Shara May Liron. Newsroom, kasabay ito yan, si na Angel Mustasa, Jenny Matthew Bolaran, at saka si Mary Joy Jaresco. Sa luwas, siyempre ang Megabus Patrol. Napadagos na pangalan mga istorya para may balangibog sa banwaan, asin mabukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 3rd District, kasamuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nazarita. First District, siyempre, yaon po si Bading Jomar Bien. Yaon man sa Daraga area, Joshua James Bino. At nang yaon sa Old Albay District, si Jasmine Baloloy. Siring man si Karen Nicole Ala. Partner Al Armario na special assignment. Bandang sa mobile. Kasabay na po dyan, Henry the Boy Mott sa mong piloto. Ang mata ng DCGB sa kalsada. Alright, so sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Diretso na po kita mga tugang. Baka kita magipag-huntahan sa Hepecan PSO. Kunin mo natin ang report. Tali po dyan sa luwas. Nasa linya mga tugang at tuyang pag-iriba ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nazarita. Para sa mga impormasyon niya na pagkaaga, Chief Jim, good morning, please come in. Yes, Direktor, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag panyatong bareta, pig-uunog na lang ang bidding para sa 44 units nin rescue vehicle sa 44 barangays, digdi sa ginubatan konsain pig-asikaso ini. Sa pagi ni Congressman Joey Salceda gikan sa Local Government Support Fund, kantidad 64 million pesos. Kaso hapon inot ng ilinuwas ini ni Mayor Chino Garcia, mantang basado kay ABS Federation President Ando Namia sa pagkipag-ulay kan DCGB News kan Barangay San Francisco Ginubatan. Ang abiso niya sa sayang mga nasasakupan ng mga barangay kapitan pag-abot sa maintenance kan rescue vehicle, bahala naman kay ni ang kada barangay na alukaran ninda ininin pundo
asin asikasuhon maninda an mga pangaipuhan kan na lunadan araw kan sa guma, sa gasolina, da change oil asin iba pa. Mhm. Intensyon kay ni Tabi Direktor natural sa mga emerhensyang katuyuhan, disaster asin iba pa na igwanin magamit tulos na mga nasa barangay lalo na itong sa mga nasa hararayo na mga lugar, upland, mayon unit asin iba pa. Kung kaya ang kada barangay may kanya-kanya ng lunadan, posible bago mag-ula day September 2, baka mabakal na ini sa pagsabing ready na ang pondo na pambakal kana sabing 44 units nin mga vehikulos. Pag nagkataon Tabi Director Mar, sa ula day celebration, ang mga brand new vehicle na ini, pwedeng Iparada. isabay ini sa parada. Ayan. Day pa nabanggit kung anong klaseng sasakyan yan? Dahil manabanggit ko na basta rescue vehicle, kaya Rescue kwan ini. vehicle. Pwedeng mga arugang kan mga L300 na pinanao Yan, sa ligaw. arugan, oo. Ano? At ang ani na magamit sa gabos, pwedeng kargahan kan mga kung ba may mga evacuation di pwedeng kargahan. Correct. Kung Mga may food mga packs na emergencies, pwedeng darahon. Ayun, very good. At tamanon sana. At tamanon sa nasangunyan, anatunugan na informasyon pa kan DCGB News. Gabos na Ilgiyos, digdi sa 3rd District, garipig na trabaho daan ni Congressman Joey na mabakalan gabos nin lunadan. Actually, maski naman sa mo iyo. Udi, ang masunod na problema unta kani sa mga maabot na daw. Ah. Tinampo. Ay, dapat pa. Tinampo. May liwason ng tinampo, burukas bagong tinampo. Kung gulpinan auto, bumper to bumper na Ayan, at traffic. saka dapat yan, lalo sa mga sa barangay na pigiragyan kan mga nagkakwari, pay, bugon ang tinampo. Yan. Huh. Ano daw kon, dahil pa sinabay naman sa ordinansa ni. Nainamnidra na dapat ko tada, kung nagpararagi dyan, sila mag-irahay kan pag naraot. Indaman sa kwan. Dahil na, dapat katarog ka, ano, kaya magkidar magdagdag ki fee, tangani na yung pangirahay kaan. Kaya kang barangay. So, kung gabos digdi sa 3rd District, except ligaw, to so ligaw, haros Sa yun na. pati nga ni dump truck naman, igwa. Imply, pati so SK, marita ko, iguana. Oo, ayun. Sa ligaw. Oo, maswerte yan, ligaw. Oo. Kaya, yun na, sarabat sa bata na sa ini Tabi Director, talagang kumbaga, nag-i-evolve man ang panahon. Oo. Di, madali mo nang matonton kung nagtitiripo ng mga kapitan. Yan, kung saan nakapark, kung sa Bulangan. Dahil na, may gulping yung mga auto, may mga pangaran kan sa mga barangay. Ay, yan, ano niya dyan? Di na makatago, di na makatago, ano? Pasilan pag news gather. Yes. Pasilan na punan kapitan. Roger on that. Yan, Tabi Direktoran, mga kakaiba, mga informasyon digdi sa 3rd District, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Magdagdagang informasyon po yan. Rangkada ka mga barenta. Lipat kita kay Partner Al Armario on special assignment. Partner Al, good morning. Thank you so much, partner. Suminakat kami digdi sa Rawis Elementary School kan ikaw pamalanding ni Rawis Elementary School Sa San Miguel? Isla kan San Miguel. Yes, oo. Korte, kuyan gayod ini mga 50 agyanan. Iyo. Biyo akong nagngal-ngal. Baka pa man 100. Stairway to heaven yung partner. Si Kong Jill Willie ba ko? Kaya pa? Ay, Jesus. Lalo si board member Bagais. Oo. Sugon pa man pala ng power. Kaya pa. Kayang-kaya. Oh, nawara si partner. Yan. Ano ni? Taton. Arawan to yung digdi kan grupo. Si Kapitan digdi sa Rawis informar na kay Puan Maninda talaga ki-covered court. Kaya pinasiran mismo so Rawis Elementary School and oni nga ni pig-interview si principal na talagang importante hon maray digdi ang covered court sa Rawis Elementary School. Nasa bulod ining parte tabi partner. Naman mga araw kaning lugar talagang kaipuhan mapansin kan mga politiko ta. Na talagang makahirak ang mga estudyante. Kung may okasyon sinda, digdi sinda sa maawot parte kan
although na lininigan man sa tahaw, pero magayon talaga kung magkaigwa ng covered court. Yes. So yun ang pulidig di, piguro na nangon yan, nag-uroron sinda sa sarong lamesa, and pigo-finalize na ang plano ta babadgetan ini ni na Congressman Jill sa Cubicol, asaro yan sa plano digdi sa Barangay Rawis. And sarong pa kasubago, nabanggit so water system, solar water system. Digdi pa lang sa Isla ng San Miguel, 5 mga barangay ini, an solamente igapa sa naki solar water system ang barangay ay susunod ining barangay Rawis. Ay, barangay ano, partner? Bisita. Ayun, So lugar ini ni former si board Raul. member Orion. Ayun, Yung pasanatan may solar digdi. So isusunod ining barangay Rawis. Yung yan ang pigurunan, yaw digdi sa tarong lamesa. Siguro ng tabi partner ang planong iyan. So, dahil ko tagaring mahugot kayo si kung Jill taon may kauron pa kasi board member Bagais, kauron. So, si Kapitan tapos iba pang concern digdi. Masayo ang tabi iyan partner ang na plano digdi sa Rawis, kan Sinda San Miguel. Dua your project na plano digdi ining solar water system dan ining covered court na planong ibugtak digdi sa Rawis Elementary School. Kumusta so dagat, partner? Magayon ang kuan ko niyan habagat baga, kalmada. Kalmada ang lugar. Madali na huguton kasi principal. Yan. So, Atinans. So, ikaw rin ni Atinans. Sir Mar, tabi, si principal kan Rawis Elementary School. Sir, anong name tabi? Paul Brian. Paul Brian Bron. Opo, so principal tabi kan Rawis Elementary School. Sir, live po kita sa DCGB. Nasa angkor po si Mar News Director Mar de la Cruz sa DCGB po kita. Pwede ka po makaurang tabi kapitan si Mar tabi Sangkor. Hello po. Hello po. Sir, good morning. Good morning po. Opo. Sir, may mga request na po dyan para sa COVID code. Kumusta po ang napag-urulayan? So far po, good morning po taga-boss na listeners po. So far po, thankful po kami sa pag-visit ng Ako Bicol through Congressman Jill Bongalon po na nahiling niyang actual ang sitwasyon ng Rawis Elementary School po. Na kung saan po, ang kahagadan po kang school na magkaigwan covered court and at the same time major repair kang school buildings po. Iyo po ang tamuyang dinulok po na pwedeng hinagad na tabang po para sa Ako Bicol. Opo. Sir, guro ano ka-importante ang pagkakaigwan ng COVID code dyan po sa inyong lugar? Actually po, importante yun po. Inot na inot during the program sa mga kaakian. And at the same time, pwedeng magamit po inikang sa tuyang community. Yes. Kung mahiling ka po, kung mauran po, dumog ang mga aki. Kung mainit man, balad ang mga aki. So sa hiling po, importante yun na magkaigwan ng covered court po ang eskwelahan. Kasi nakulawang pang space ang eskwelahan para magkaigwan ng covered court sa at least lamang during monthly activities or program, magkaigwa po ni marhay na lugar ang mga kaakian po. Ayun. So ano pong assurance ni Kong Jill? Well, so far po, as to the assurance po, siguro po si Kong Jill, gigibuhan man ang gabos para mautog po ang sa iyang tabang digdi po sa Rawis Elementary School po. Opo. Ayan. Sige sir, salamatan po maray. Sige po, salamat bang po, sabi. Thank you so much. Sir Paul Bron, ang akipang principal kan Rawis Elementary School. So yan naman na tabi partner. Update digdi taon ni pa si Kong Jill sa kasi board member Rebagais may mga kaorong pa dahil pamahugot sa momentong ini. Okay. Alam Mario on a special mission digdi San Miguel Island. Thank you. Thank you very much, Partner Al. Mga tugang, yan po ang special mission ni Partner Al dyan po sa San Miguel Island. Nasa Barangay Rawisinda para aktibaran ito po na request kan principal na mag-igwa po ng COVID ko kasi mairay sa mga eskwela anda po duman. Okay? O bueno, mga tugang, diretso po kita sa sutay po mga impormasyon, mga istorya, ngunyan po na pagkaaga, mga tugang, try natin, kausapin mga tugang ang satuya po na padi. Si Chief Rollis Guerra kang Public Safety Office. Sir, good morning.
Hi, good morning, Papa Mar. Yes, sir. Opo, sir. Good morning. Dakol po mga aktibidades kita ngunyan and kumusta po ang Red Networks ta? Medyo choppy ang dating mo. Kumusta pakiulit? Pakiulit tabi. Aba, yes, sir. May mga ano po kita, no? May mga road closure sa nagkapira po mga lugar tabi, Sir Rolly, para po sa mga aktibidades. Yes, tabi, pati Papa Mar. Mag-start ngayon sanang umaga pero parang hindi yata natuloy yung rehearsal. I don't know, baka lumipas sila ng rehearsal. Maybe to give way para sa ibalong coronation, mutya ng ibalong coronation. Wherein mamayang hapon na ito. But then, thank you very much sa pagtawag mo, very timely kasi nag-disseminate na kami ngayon ng traffic advisory in connection with the culminating activity of the Ibalong Festival 2024. Sa aga na tabi, gaganapin yung pinale, yung hinihintay ng lahat na 4 years na nating hindi nakikita, yung street dance competition. Araw po ito ng Sabado, kaya with that, gusto ko pong i-announce na alas 12 ng tanghali ang nakalagay dito sa advisory na mag-i-start beginning 12 noon. Tomorrow expect na magkakaroon ng road closure and then magkakaroon po ng assembly time, assembly area, assembly dyan po sa may tapat na ng St. Agnes. And then second dito sa program nila, by 2 o'clock, abante na yung mga participants papunta sa reviewing stand sa exhibition area. Ito po ay sa pagitan ng SM at saka ng ICR. Ito po ang i-blockade natin. Ayun, Now, opo. Ito yung rota tabi, Papa Mar. Opo. Mag-start po tayo dyan sa may tapat ng Belamora, dyan sa may Sea Oil, Rizal Street. Diretso po tayo ng Rizal Street. Diretsong Lapu-Lapu. Okay. Diretso po sa rotonda ng Quezon Avenue. Kakaliwa tayo dyan, papasok ng Imperial Street. Tapos diretso po tayo ng Beni Imperial. Yung pong Beni Imperial, nandyan po yung Hong, nandyan po yung Ayala, nandyan yung Yasiano. And then kakaliwa tayo ng Terminal Road. Yung turong Terminal Road, itong kanto ng Yasiano. Pagkaliwa natin dyan, ang diretso po natin ay yung reviewing stand, yun po yung SM at yung road po doon, yung pagitan ng ICR. Ayun, opo. Kaya medyo marami-rami tabi, Papa Mar, ang close road. Sana pakibasa na lamang po ninyo dan sa advisory na nakapost sa ating Facebook. Yes po. Okay, so ang mga lugar na yan, Sir Rolly, anong oras magsasarado? Alas 12? Let us expect na by that time, kung naandyan na lahat yung nagbigay na ng go signal, basta expect na by 12 noon, magko-close po yung mga nasabing karsada. Ayun. Yung Rizal Street, magsasara yan. Ayun, simula po yan sa ano? Simula yan dyan sa may Kapitolyo? Hindi na, baka hindi na. Dito na lang siguro, inabante natin ang konti. Dito na mag-i-start sa may Belamor. Belamor. Sa may St. Agnes. Pero kung halimbawang mahaba, baka abutin ng Kapitolyo yung participants. Pero kung kukunti naman, baka hindi na umabot ng Kapitolyo. Ayun, pero ang stress niya na ang ulo, ang parada ay dyan magsisimula sa Belamor. Pero ang stretch ng participants patungo doon sa may parting St. Agnes, ano? Right. Hindi, pag sinabing St. Agnes, dyan ang siguro pa backward baga, mula din sa may Belamor paatras. Kasi hindi na natin, ang niyako pa na natin yung Rizal Street, hindi na tayo papasok ng Belamor eh. Okay, ayun. So, kung masyadong mahaba, di maaaring umabot nga ng Kapitolyo. Pero kung hindi naman, medyo dito lang yan sa may bandang mga Barangay 17 na rin. Barangay 17. Right, agree. Baka dyan sa may DILG lang. Yes, sir. Opo. Sir, yan lang ano. Pero ano yan, may mga nakakakapo na dito sa may bahagi ng Yawa Bridge, tapos sa may UST, na talagang pag kakusugan kang ralaogan,
medyo nagkakabulbul po ang traffic natin dyan. Ano ho ang ating study para mas masolusyonan ito? Totoo po yan na hindi lang sa amin sapagkat pinag-aaralan na yan. Kasi mismong galing na sa LTO na talagang grabe ang naging volume ng bihikulo na napadagdag na gumagamit ng ating road net. Hindi na kaya ng road capacity during peak hours. At ang isa pa, ang pinakamaraming volume ng bihikulo po tuwing umaga nanggagaling sa First District. Oh yes, opo. Talagang grabe ang galing sa First District, kaya expected mo na yan. Yun na nga, minsan maabala pa yan nung pag masyadong mahaba na yung queuing ng magle-left turn ng St. Agnes, ng UST, naabalang masyado yung trapiko. But then, yan ang binibigyan ng kasi ang habol na kung matapos na yung extension ng boulevard, baka yan ang magiging solusyon dyan. Opo. In the meantime, Opo, nung una, sir, please. di ba mayroon tayong parang ginawang dry run na pumasok dun ginamit sa natin yung regional centers. Opo. Ano nangyari? Ginamit na medyo hindi rin masyadong epektibo dahil yun na nga, hindi rin kaya ng road capacity. Tapos nagkakaroon din ng tinatawag na bottleneck. Dito yung pagpasok dito sa kasi UST. pag ginawa natin one way, dito naman nagbabara sa may Mariners. Ayun, Pag yung oo. sa J. Jimenez Street, yan sa may Mariners, Oho. lalo din dyan din nagbabara. Nagkakaroon din ng grupo dyan ng, sa dami ng volume. Kaya ang kinukuha ngayon, isa pa, kaya umaabot yan ng medyo matagal na Papamar. Kasi pagdating ng 9 o'clock, ililip yung truck ban. Kaya puro truck naman ang dadaan. Traffic pa rin. Ayun, o. Yung Saka papuntang pier, yung mga truck. ang isang nakita ko dyan na kanina 7:30 dumaan ako, yung yung papasok baga ng papasok ng UST na nasa gitna na daan, yun ang talagang humahaba ng gusto. Yung magle-left turn, yung galing Yes. Yung galing Ligas, Yes hindi po. na papasok. Yun ang Oo. medyo problema talaga. Yun, oo. Yun ang yung talaga ang medyo na Kaya nakakaabala. yan ang ginawa na nga ng UST administration, ginawa na nga nilang staggered yung pagpasok ng eskwela. Meron pumapasok ng alas 6, may pumapasok ng 7:30, meron hanggang, pero hindi pa rin kasi halos ang nangyayari sa UST, halos 1-to-1 Yeah. 1:1 ang bihikulo, sobrang dami ng bihikulo na pumapasok ngayon, nababarahan. Yes, Hindi naman oo. pwedeng hindi mo papapasukin Papamar sa UST dahil babara dito sa may tulay, dito sa may Yawa Bridge. Correct. Opo. Aabot siya ng dito. Opo. Ayun, Kaya talagang ang kuwan nga dyan is in the meantime is talagang tiyaga-tiyaga na muna tapos bigayan. In which pagka nagbigayan naman, medyo nagiging smooth naman ang takbo. Although talagang madidelay ka pa rin. Ayun. Sir, ina-anticipate na ba natin yung maaring pagbukas ng isang establishment dyan na ba yan? Drive-thru? Isa pa rin yan Ako, in my personal opinion, sabi ko, hindi naman po pwedeng isa pa rin yan sa makakabala sa takbo ng traffic. Talagang, bakit naman doon pa, alam naman natin na very strategic and critical yung lugar na yun. Tapos doon sa tapat, may maglalagay pa yata ng tindahan ng fried chicken. Oho. Lalo kung magiging mag-ibat. Nako, ayun. Very good. Hindi kami pabor doon sa na yon, doon sa establishment na yun. Na pag binuksan yon, isa pa yan sa magiging factor na magiging sagabal sa takbo ng traffic. Ayun. Sana kung sana sa UST playwright na lang lahat, adi. Yes, good. Right. Tama. Yun sana ang maganda, para kaya lang Pero alam mo, ang nakikita nating solusyon dyan, pag nayari na yung tulay, yung Yawa Bridge 2, Yes. Bridge 2, Opo. pag na-open yun, solve ang problema dyan dahil ang mga sasakyan dito na may lalabas sa may Piccali, sa may PNB na Yes. Ayun nga naman, Opo. Ayun lang po, Sir Rolly, na medyo lang kasi talagang matindi ang traffic pag umaga dyan at saka paghapon. Nagsabi naman ito, Papa Mar, mismong nagsabi ang LTO. Yes. Ang increase ng vehiculo, numbers of private vehicles sa Bicol region is napaka-unprecedented.
Ayon Ayun. sa narinig ko, if I'm not wrong, is umaabot ng 140,000 vehicles ang na-increase dito sa area natin. 140,000, imagine. How can you sa Bicol? How can you contain that vehicle? Yung ating road capacity is very limited. Yes, sir. Ayun, opo. Sir Rolly, salamat kami pa sa pagpa-unlock sa short Thank you notice. naman. Ano Thank po? you so much, Thank you Padi. very much. Thank you so much, Padi. Thank you so much. Ayan, mga tugang si Rolly Siguera, ang hepe kang Public Safety Office, digdi po sa Legazpi. Kinauron yan po nga ni, may mga road closure kita. Pero, ngunyan da po, garo na inalagos road closure. Garo luminipat so nag-practice, Okay, so anyways, tomorrow, yan po ang talagang matindi na road closure natin. So, observe na lang po tabi, sundun ta na lang. So mga lugar na isasarado, di maghanap po kita ng alternatibong mga aagihan. Kung may mga dudumanan kita na tatamaan po itong mga tinampong itong isasarado, di mag-amay kitang maghali. O kaya mag-amay kitang mag-abot dyan sa lugar na yan. Dahil hindi kita maapektaran. Okay? Isambay lang po. We will be back. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service. Ang oras alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pupunan na sa masunod na simana ang pagbabakuna sa mga orig sa Batangas dahilan ta maabot na ngunya na aldaw, Agosto 16, ang 2,000 doses na donated vaccines kontra sa African Swine Fever o ASF. Sa Malacanang Insider, sinabi ni Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na target mo na nindang puunan
ang pagbabakuna sa 8 munisipalidad kan Batangas. Mientras tanto, naghanda naman ang DA kana checkpoint inspection station sa mga iinuto na munisipalidad. Aminado ang sekretarya na day ini magiging madali, pero sa iyang sinabi na gigibuhunin daan gabos para makontain ang pagkalat kan ESF. Katakod ka ini day manaalarma si Laurel sa na-eksperyensyahan na paglangkaw kan kaso kan ASF sa Batangas dahilan ta papaabot naman ang mga bakuna. Yan ang pang-alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marahay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Come to the metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the metro. There's something for you at the metro. Sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara si ratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, pos mo yan tayo, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang balik na bukit sa programa. Walang bungal daw na ninin na Friday. Thanks God it's Friday. Ha? Alright, then by next week, mga dugang, alaba ang bakasyonin do. Pon Biyernes hanggang pit sa 26. Tumalaw kamos Martes na. Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes. Apat na aldaw, John. Saan kita mga diman? Kamu palan. Kami dahil mong pwede. Ngirit si Jerome. Hindi niya tayo pwede, Sir Mar. Alright, sa aga po tabi, ang mga isasarado na mga tinampo, poon po alas 12 ng udto,
Iyo ang Rizal Street, Junction, Rivera Street. Rizal Street, Junction, C. Imperial Street. Don Juan Esteves Senior Street, Junction, Marquez Street Extension. Don Juan Esteves Senior Street, Junction 1S Esteves Street. Tapos Don Imperial Street, Junction, Marquez Street, Don Imperial Street, Junction S. Esteves Senior. Rizal Street, Junction, Don Imperial Street. Rizal Street, basta bilog na Rizal Street ito. D. Subdivision, Uy Subdivision Road, Junction, Rosal Street, Langco Access Road, Rizal Street, Junction, Binanwaan Road. So yan po tabi ang mga isasarado Tang ruta kang parada, alis sa Bilamor, maagi po yan sa Rizal Street, straight to Lapu-Lapu Street, tapos Rotonda, Quezon Avenue, ma-left turn sa Rizal Street, tapos ma-right turn sa F. Imperial Street, diretso sa Benny Imperial Street, then left turn to Terminal Road, and then end at SM Legazpi City. Yan po tabi para duman sa mga kababayan ta. Please be guided accordingly. Yan. Okay. Okay po. Para po sa mga kababayan ta, maging kung kayo lang ang kung maging maging atab lang sa pasiring sa Legazpi, magdara po nin tubig sumairiling, magdara nin pamandong tangani po na masiguro nindo yan. Ngani po naman siguro na ariglado kayo. Di ba? Tangani po na okay nang ang satuya pong pagiriling. Then yung marisido. Although, nadangog ko, mga tugang, may mga may mga i-field sa kada barangay na agihan, iguning medical team, tapos may water station, kasarabay na may mga tanod po dyan na ibubugtak. Tangani po na masiguro na iguang mag-akudir parang triad center muna, triad area muna. Para dyan masikaso muna para saka lang mag-decide kung talagang dadalagan kan ambulansya sa ospital kung kinakaipuan. At isiguana po na tangani po na arug kan dapat ang set up talaga sa mga arug bukan ng sistema. Okay? O bueno, mga tugang, dagdagan tayo mga istorya ali po dyan sa luwas. Nasa linya si Jasmine Baloloy. Jasmine, good morning. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Asin sa tuyang mga paraan tabay para sa dagdag niya tong bareta, poko mas o menos 300 na katawo unexpected na magdalo sa regional launching kan Healthy Workplace na presenteng pinagkondisir sa Hotel St. Elise, Legazpi City, kompuesto kan pribado asin government sector offices. Ining regional launching tabi, Sir Mar, kan Healthy Workplace sigun kay Dr. Monray Isaya Mansilla, ang head sa Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster and Health Promotions Unit, ang pinakaenot sa bilog na Bicol Region. Ining Healthy Workplace tabi, Sir Mar, igwang apat na phases o steps, kumpuesto kan enot commitment, kung sa igwanganing magkakaigwan ni na pirmahan kan Joint Administrative Order number 2023-001 kan ahensya kan DOH, dole asin CSC. Panduwa tabi digdi, Sir Mar, ang self-assessment tool. Pantulo ang lectures, activities, asin risk assessment sa kada agencies kung sa indigibuhanin paagi tangani nang ma-implement asin masiguro ang healthy workplace. Asin ang minapanhuri digdi tabi, Sir Mar, ining continuous assessment. Sa ngunyan, nakatutok ang ahensya sa assessment sa kada opisina na masiguro na prioridad ang salud kan kada empleyado, pribado man o pampubliko. Asin hopefully, sa masunod na taon sigun kay Dr. Mansilla, pag
na-identify na ini. Asin tapos na an assessment, matutukan an mga helang para mapreventaran asin dakulang tabang sa mga empleyado, pribado man o pampubliko. Basado dahil sa datos kan DOH Bicol, kan nakaaging taong 2021, COVID-19 tabi Sir Mar, na merong helang na may sobra 79,000 na kaso. Sinunudan ka na back pain na may sobra 25,000 na kaso, asin an minapantulo iyo an neck shoulder pain na may sobra 6,000 na kaso. So anong recommendation ni na Sir Monray kayan? Anong dapat gibon sa sarong workplace? Ang rekomendasyon tabi Sir Mar ni Dr. Mancilia na dapat magkaigwa mo na nin self-assessment tool. Aramon mo na per agency kung ano ba ang mga kadipisilan na kinakahampangkan mga empleyado. Ayun. Mostly kan dipisilan ka mga empleyado kinakahampang, dahil kwarta. Yan nakaka-stress din to, Daddy. Correct. Ayan. Stress management. Okay, sige. Opo, ayan mga dagdag na bareta. Jasmine Baloloy, DCGP. Thank you very much, Jasmine. Ayan po tayo. Good morning kay Kuya Nesbelga. Ayan po tayo. Good morning po. Lugyon man nga talagaan taga First District na mapaligaspi. Yung mga di. Paano man sa estudyante going to BU, DW, Divine Wood College, BC, Bicol College, buda sumatrabaho sa Legazpi. Now, ano daw dapo ko nariparo niyan ka mga mayors and congressmen from First District? Mangyari, ade. Sen tayo dadaan. Sana nga mahaman na, no? Pika para ako, nauna ko dyan minsan, nagkapasyan ako dyan sa Rawis. Particular dyan sa may party kan Bagong Puok. Taran ni dyan so pigigibo, mga tugang na tulay. Madali-dali na. Sana man ang gadmaman yan. Tangani na dyan na mag-aragis yung mga Bicolo. Tanganing mabawas-bawasan yan. Na talagang may problema tayo dyan eh. Bata, so saro pa na nakakaano yun, siyempre, kay po mo pabalyon sa mga estudyante. Di ba? May pedestrian lane, tapos sumabalyon na mga trabaho sa DPWH, saka sa mga trabaho sa regional center site. Di ba? O di, dapat magbalyo sa pedestrian lane. Duwang pedestrian lane niya mag-ibong-ibong. Kaya minsan nagkaka-choke point talaga siyempre, bako sa rabay, ang larga. Minsan, nag-abanti na sudig sa may UST, pundo duman sa may tulay. O, kaya, nagkaka-lock talaga dyan. Di ba? Tapos may maluwas, and may malaog po dyan sa sa regional center site. Kaya po talagang matindi ang traffic. Sana lang madali-dali na mag-ibuang po ng Kang kaito ko piga balo baga na sumanga yan, day na magwala dyan sa kunyan sa palaog sa UST. Tangani na maglaog siya puro playwright kita laog kita sa regional center, gabos yan, tapos maluwas naman sa may Jimenez. Yan baga susar-usar kung nga tangani pinahiwas. Tanga ito, kana observer na sadit, na pwede magsabatan ngaya. Ngunyan, man ito mapawede, tagarunganing nagreklamo magaro sa regional center site, taba ko mga iniagyan. Kung mga paragyon ngaya. Pero mga giyanan ko siyempre sa mga aling First District, kung dahil ka man malaog sa Aquinas o sa UST, maagi ka sa inner lane, didire-diretso lang ka mo. So mga maralaog dyan sa kunyan, sa UST dapat nasa right side ka na. Tagani na magliko ka na lang palaog po naman. Tapos pagluwas mo, play right ka naman. Tapos kung mamana so agyan dyan na sila maagi. Di ba? Diyan ang maagi so paruluwas. Dahil nang mawala talaga. Di ba? Dahil nang mawala so ali sa UST dumana gabos, playwright na gabos. Tangani pong yan, buwilo ang dalagan. Kundi yan po medyo may dit pang problema. Tapos yung overpass na dapat na ibugtak diyan dahil man po nangyari. Tagarong na ito minugot so manamyento kang UST. Primero baga diyan ko tayo sa may hampang kang kunyan.
kang DNR. Pero siyempre makaon po yan yung lugar duman sa laog kang UST. Dahil da nagtugot. Ibalyo nga di sa may ibong. Dahil manggiraray po. Kaya dahil mo po naman yan. May budget ako taka ito yan. Kundi dahil po nangyari. Kaya yan po natenga. Hindi ba? Kaya inuli na nga ni sa supundukan. Inuli na duman sa national government. O dahil po nagtugot sa ibong nalado. So sa gobyerno, ready na. Ma-mobilize na. Kundi pag ururon panggabot sa UST, tinordan po yung kan UST. Abo ninda, nabugtakan po dyan. Supposed to be, ito kung makakatabang ninda kula doon sa mga estudyante at sa mga empleyadong mabalyo. Diba? And then, dahil na makakaabala doon sa mga bihikulo na mapundo para pabalyon sa naman sa mga pedestrians natin. Kaya lang hindi po pumayag kaya po yan ang nangyari dyan. Alright. Papa Mar, good morning. Welcome back. Ang sabi ni Gerald Aranya. Welcome back ngaya, Papa Mar. Medyo nagpahingalo kita taday. Kutan talaga kinaya. Dapat tabi dyan sa pedestrian crossing, overpass, sa rupang pagbalyo na nakaharang sa traffic sa labas. Iyo po talaga, Kuya Nes, Iyo po talaga. Ito talaga, naugbag kita na may plano na dyan ready na. Kundi kan mag-uroron, mga tugang, tinorn down kang management po kan UST. Garo Aquinas pa nga ni ka ito bago pa UST, Aquinas pa ka ito. Tinorn down. Abo ninda. Naibugtakan dyan. Kundi iyo po yan. Ano bang pwedeng gibon? Dahil bang pwede ning tunnel pigbaba dyan o kaya figuro. Basta yan ang pinakadabis ko dyan dahil na makisabayan sa tao. Primero, grabe ang dyan ang tinampong yan, busy road, 4 lanes pa yan, di ba? Tapos mapundo pa mga autong mapasakay ka pasahero. Talagang matindi ang lugar na yan. Maski papirang pulis italtag mo dyan, mga tugang, di ma-resolveran talagang maging ariglado. So sana mag-ibang po ng paagi kung paano ba yan na maging madali ang pag-aragi dyan. Talaga pong iyan na area yan, mga tugang, matindi ang volume ng traffic. So LTO nakariparo, sobra na yan sa tinampo. Sobra na yan sa tinampo. Sana makaisip si UST na makabukas ki agyan duman sa likod kabukas ki agyan tanganing mabos-bosan sa mga mag-aaragi dyan iyo mo ang ratio is 1:1 kung sabihin sarong estudyante sarong auto di ko na pirang volume kang pirang estudyante niya ang po dyan kung 1:1 plus yung empleyado pa rimati na talagang matindi mga tugang ang volume kang bikulo po dyan. Sana po pag-urulayan kayo traffic management, kung ano pong pwedeng gibuon dyan na solusyon na daiman po maapugan sa taga First District. Takadakol po nalilate. Maski gura mo yung kaatab, permi manggiraring ng iyo. Ginibuan ng ipagi ki system kan UST na bako sarabay-sabay ang pagralaog, iyo manggiraray talaga. Iyo manggiraray talaga. Nadepisilan talaga ang mga kababayan natin, mga madlang people. Saro pa ngaya, dapat may driveway palaog sa UST para sa may mga mababa na hali sa First District. Yun bagali. Makagilid. Dahil naman nagilidan. Sumapa pang First District, i-ocupar sa 4 lane. Di ba? Bawas-bawasan ko sukon niyan, tipak-tipakan sa kudal. Kumbaga sa may laybay. Yung makagilid niya duman, di makaabala. Diretso lang sa mga nasa 4 lane. Ayan pansaro po na dapat pong pag-urunan. Sana magtugot man si UST. Primerong konsiderasyon, mas bagayo na mag-ibunin da. Tumugot sinda na bugta ibalik. Bugta kang giraray ki overpass. Agyan kan mga estudyante pabalyo, di ba, na nga hindi makabala sa traffic. Tapos kaya yan tama man saro pa ini na igong magilidan
sumali sa first district ng mga pampasayro baga na may ibababa dyan, may magilidan ta, dahil man po nakagilid ng maray. Ang kunyan, nasa ano na nasa fourth lane na ang gilid mo. Ano mo, ang auto nga nila minaokupad yung mga nagpaparada. Namapasakay pasayro, yun, naokupado na so kabanga kang fourth lane pangyari. Ano, okay, o di, sa mga kabarangay ta, mga ano yan, mga friendship, pakiasikaso man po, pakiadali kimaray. Ta, habang nagdadakol ang populasyon ta, nagdadakol pa ang problema ta. Pero dahil dapat kita mapadaog dyan. Dapat hanapan yung solusyon po yan, di ba? Tangani pong maging okay ang gabos. Tadipisil ang, ano yan, ang sistema ngon yan. Maski anong inggan nyo mo nga pwede ngayang konsulo man sana pa, sabayan na sana sa iba. Tangani nagkikaram ka sa kuya man ng buhay. Di ba? Ako pwede ba nga ako ta na kung may school bus man sana, mag-school bus na sana ka mo. Dahil mo po nangyari yan. Talagang sarabay na po ito, maralog mga sa opisina, isabay ko na ngayon yung agi ko. Yun na po yan na nangyari. Talagang dakulon, duminagdagda po ng pero ito, 144%, yung gununon mo yan. Na mga pangyayari sa buhay ta. Ibig sabihin, marami nangyayamanin dito sa atin. Ngada ko lang nag-urutang po ng kunyan, ning auto, ngada ko lang pinangutang na auto, kaya iyon po, dumami ang sasakyan natin dyan. Kumbaga madagdag na magitang kintinampo. Tangani po na maakomodar sa naman ang mga yan. So, yun talaga ang piglaw man na in kaso mahaman ngayon na boulevard. Yung tulay dyan sa Yawa Bridge number 2, duman sa Puro, sa may dagat. Medyo posible man talaga makakagian-gian, no? And magibuang ki-skema kung sisian dapat ang umaragi dyan, tangani pong ariglado. Sabi ni Jeril, magayunong bukaan, Sir MDC, suggestion po from First District. Kung wala pa overpass pa, so may mababa, malaog sa UST. Palagon sa campus, arog po sa mga school, arog kan UP Diliman po. Pag-ali sa Legazpi City, nakasuyo mag-agi sa may nabal po. Gari na kalawag na. Yun na, pigay mo na po ako tagad ko. Dahil na pwede. Yan. Ano man daw nanggad sa mga ngaya, ano yan? Pero ang pagluwas naman ka ni Jerry lang problema. Palaogon. Pwede niya maglaog ngayon sa laog. Kang sa mga pampasayrong jeep. Kung may mababa ngayon, duman na maglaog. Pagururan yan, kimaray. Baka pwede nga naman, bada makatabang yan. Alright, dyan ako. Yan po mga kabayan, ang bilis ng oras natin. 11:30 na, nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash. Results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. SB natin here. Ano atin? Atin po, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin do, chicken McDo. Parami ng parami.
through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, balik po kita. Pangyari, ani? Papa Mar, totoo ba na pag nagmotor ka sa banggi, dapat nakabest ka? Ano ni John? John? Ayun, dapat nakabest ka na. Itong kunyan, may kautusan kanyang LTO? Sinali? Sa Manila? O sa Facebook? Igo talaga? Igo talagang direktiba? Mare na lang tama na subest ko. Kasi bago sinulog ko so cover all na may tabakan niya ako may magdakop. Ang yada di. Yun pala yun Tanga ba ito? Ay mailing ka mo pagkabanggi. Nganing mailing ka mo pagkabanggi. Dapat talaga magsulog ka. Banggi? 6 to 6. Iyo? Igwa ka? Yung So, pati palan kung igwa ka ning top box. Itong top box kagan mo ki reflectorized. Na sticker. Tangani dang yan po ang mga kaatasan, mga kagulong, Sabagay, iyon po yan ang mga dapat niya itong giribuhon. Takadakol minsan nagmumorotor na daingan ining taillight. May taillight na supposed to be dapat itong red, gigibo puti. Una, may kasabat ka na. Yung mga, hindi kung anong isip ka ang mga nagdadrive ka na arugan gusto nilang gibuhon. Di ba? Igwan yung nagsisignal light na color blue, color pula. Pag signal light baga dapat, orange. Di ba? Kadakol ng mga igwa pa yan so businang sinabay sa ilaw. Pag nagbusina kasabay sa ilaw. Di ba? Ini, ngunyan, sa mga driver naman ini. Na dapat ngaya, nakabest ka mo. Yan. Hello kay Sir Francis Bualo. Sa muya pong chairman kan Albay Coordinating Council kang Kabalikat Civicom at saka presidente mi dyan sa Kabalikat Civicom 430 Sarumbangi Base Chapter sa Santo Domingo. Ayan, okay. Sir, ma-rides na kita. May paraphernalia na. And then, siyempre, duman po sa mga kabarangay tao, nag-antabay man si Bing Buen Bores, dyan po sa San Isidro sa Malipot, Albay. And then, hello kay Sir Jeff Santos, dyan po sa Queensland, Australia. And then, kay Sir Arvin Balaoro, dyan sa, Dubai, 43016. Asin sa gabos po ng mga nagantabay
na mga membro kang kabalikat Civicom 430 sa Rumanggi Base Chapter at saka sa Gabos na kabalikat Civicom 1001 chapter Team 1001. Good morning po sa Indo. Alright. Nagkaribok mga tugang kang itong niluwas na report kang NIDA during the Senate hearing. Dakula na baldi. Ika na nga yan, saod nga daw nga ya. Bakal daw nga ya. Iwag ka ano. Adik di nga sa Bicol, harayo namin, luma naman talaga ito. Tanarumduman ko, ngunya na taon ka nagkaigwa ning pagtiripon and mag-report ang PSA, Philippine Statistics Authority, manungod sa inflation rate, naihapot po yan na di niya sa Bicol, paano mo ngaya mag-gauge kung ika ngaya pobre o ako? Simple man sa nasusimbag ni Director Perdis, di niya sa Bicol, if your salary is below 13,000 pesos, you are considered as poor. Diba? Sa kataon yung bigbasihan kang NIDA, mga tugang, na nilos kang 2023, 9,581. Aluyo na dahil yung bigbasihan na. Bagong na. Taga na sala na. Yagyogang mo dyan na hasarong kaon, 64 pesos. Sa tulong aldaw, tulong kaon mo, sarong aldaw, dapat ang budget mo 64 pesos. Pag ika ngayon nakagastos ng 64 pesos, sarong aldaw, na kaon, ngaya, bago kang food poor. Ibig sabihin, di ka nagtitiyo sa pagkaon. Pangyari, Papa John. Pag madumang ka sa kunyan, sa paborito mong may sugod, gurano duman, Jerome. Di ba? Madyan ka sa, halimbawa sa karihan. Ang pinakabarato ngunyan dyan kang karne, 60. Sarong asado, 60 ta karne. So maluto, iba 15, iba 12. Di ko na, lampas na. Hindi ka pobre. Kaya po, bagong tangayan, bago na yan, sana na ngayon, bako na yan tama, bako na akma. Sasatuya pong bako ng realidad, arayo na sa realidad niya. Makatakot nga yan ang mga ito. Pero tama itong mga analysis sa bago. Yan nga parang kunyan, ang pangkondisyon niyan. Tanganing dahil ka magagadagdag. Ako nga ni kada best na may inflation rate na report, pigapot ko tulos, gura no na ang satuya na purchasing power kang piso. Di ba? Maringanin ko niyan, medyo naggusog-gusog na. Kang inot 84 centavos na sana ang piso mo. At is ko niyan 75 centavos na. Di nagro-lang ka na. Ibig sabihin, kung may 100 pesos ka, ano mababakal sanggatos mo, kantidad na sanang 75 pesos. Yun na po yan. At is mura lang ko na kaysa ito, 84. Di ba? Magtipid na sana kita. Saka magtanom-tanom kita. Tayo na po yan ang pinakadabis niya itong gibuhon. Magtanim tayo ng sarili nating pagkain. Tangani pong sa mga ibang pagkakagastusan, dumanta na kwaon. Si Kuya Nis nga ni, nagtatanom-tanoman ini. Di ba? So mga amiga ta, si Ate Flery, duman sa rooftop niya, duman sa mga gulay-gulayon. Wala ako nang imposibleng niya sa pagtanom. Even sa container, uyang bangaon mo yan na 1.5 na soft drinks. O pwede ka na dyan makapatubo kay Pitsay. As in, yan, iba pang mga gulay-gulayo na pwede mong pansahog mga tugang pati nga ni kang kung pwede. Pansahog mga tugang sa imong pigluluto. Di ba? Diskarte naman sana sa buhay po ang ang sistema ta. Mag-agree kita. Yan. Di ba? Tangani po na
maging ariglado. Siguro by next week, supposed to be ko ta sa aga. Kauron mi sa mga opisyalis kan sa organic agriculture duman po sa nasyonal, kundi they hindi available. Okay? Pero so sarong director po duman maanungod sa ano yan, National Organic Agriculture Program, especially sa Organic Agriculture Livelihood Projects. Magkauron ta po sa Pizza 20. Martes po yan, next week, no? Tama pa siya po sila dito sa Legazpi. So kauron ta po si Director Bernadette manungod po dyan. Okay? Tangani po na malinawang kita anda nung mga pwedeng giriburan ng mga project ang pwede. Asin anong pwedeng mapakinabangan man lamang. Tara po sa tuya pong mga kaparmers. Talaga pong gaypuhan, suportaran mga tuga ang mga farmers ta. Manungod po dyan. Alright? Okay, so naman sa mga kababayan ta, ingat-ingat po kita ha. Sa mga ano yan, sa mga pag-asikaso ta sa mga kusina, most especially, di ba? O basic, para maiwasan ta. Sabi nila, ang LPG ngaya, LPG tang di man talaga nasabog. Ang minasabog mga tugang sugas na natitipon mga tugang sa sarong kwarto, halimbawa sa kusina na kulob, di ba? Kaya dapat ngaya bago ka magkaturog, isarado mo mga tugang ang LPG. Bako na isarado mo sana so itong ano yan, so sa stove mo. Takadakol ka na nagigibo. Sinarado sa stove pero bukas mga tugang subalb. Dapat isarado mang giraray po nindo yan para sigurado. Tapos ipag-check kimaray permi kung may nagsasangaw dyan sa imong hose, sa imong ano yan, yan pong control, di ba? Yung valve. Tangani mga tugang na sigurado, madali man sana ang pagtesting kayan, pumasubo ka ki sabon, idugdug mo duman mga tugang, pag yan nagbula-bula pag yan buminutog may sangaw, di ba? Paayos din do yan, kaya salida ka na, yan po na sa indong ano. Tapos kuning kaso man, halimbawa nalingawan mo pagkaaga may naparong kang gas, dahil kananggad magpailaw kan sa imong fluorescent o kaya kan sa imong bumbilya o ano man ang makakapag-ignite mga tuganing kalayo, tayan ang minasabog. So gas na nagsangaw, natipon dyan sa imo pong kusina tapos sarado. So ang ibon mo, buruksan mo sa bintana, pati na sa pinto, tanganing makasangaw. After some time, mga tugang saka mo na tabi yan, buksanan. O tayo po yan ang mga nangyayari. It's not actually the LPG tank na minasabog, kundi sugas na suminangaw. Diba? Kaya, gas explosion ang tawag nila dyan. Hindi LPG tank explosion, kundi gas explosion. Ano ba? O pasiguro kita tabi. And then, yan, mag-ingat kita. Higwa naman yung mga insidente ng sulo. Kansarong aldaw, garo kasud ma ito, may nasulo duman mga tugang sa Santo Domingo Resettlement Site sa San Andres. Natumpos mga tugang so naubo so arong marin lang tayo na kadamay. Okay, sa bagong aga, igwa naman na nasulo duman sa Ginubat, mga tugang sa Tabako. Mamundo to may nagadampa. Okay, tandaan po nindo yan, pag nasulo ang arong, dapat na isip mo, lumuwas ka sa arong. Lumuwas. Kaya bagayan na pigya, sabi ta ito na sana maturuan ang mga kaakian kung saan dapat ang exit. Tangani po na aram ninda sa madali makakasalbar ang buhay. Dahil ka magbalo-balo maglaog-laog sa CR, tanako, hindi pa sa remati ka dyan. O kasi bago baga, pero ito so naglaog sa CR, pero ito anong pito,
nagadan susaro. Sigurado po yan may mangyayari sa indo. Dapat ang dapat na sigurohon makaluwas. Kaya ba kahit sa mga boarding houses, ano talaga yan, pig siguro kang BFP na dainin pig apo da fire trap. Di ba? Dapat igwang exit. Dapat igwang fire exit kung nasa second floor man. Igwa dapat yan na provisions. Party pa yan mga tugang sa building code. And then party yan sa pig inspection kan BFP kapag matugot na sinda mga taon na ng permiso para sa certificate of occupancy. Di ba? Yan, sa mga boarding houses, human yan. Dapat siguro unta na igwa kitang exit. Igwa kita ning luwasan dyan. Bakong fire trap. Tangani po na in kaso may emergency, dahil ka makaluwas sa main door, igwa ka po ning alternatibo na pwede pong luwasan. Iyo. And then, siyempre, yan po, tabi. Tuumunin do ang mga numero kad mga emergency numbers na dapat pong apudan. 911, tapos sa mga BFP stations na yan po sa indong mga lokalidad. Kasarabay po ang LPNP stations diyan po sa mga lokalidad po ninda. Nakapaskil naman yan sa mga sa mga opisina, pagkatapos dyan sa mga Facebook page naman sinda, mga tugang pakibisita na lang sa mga Android phones, mga Android phones, tangani po na madali ka mong maka-access man. Tayo po ng mga pinaka-importante po niya ng mga panahon. Okay? Alright. Diba po sa mga kababayan abang-abangan ta po ini na promisa kang National Irrigation Administration na by September, mga tugang, magkakaigwa naman kita digdinin bagas na 29 pesos sa mga kadiwa outlets. Kundi, data pa na-identify digyan, no? Day na-identify digdi kung Pirana da Angel ang nabugtak na kadiwa center sa Bicol, sabi ni Ma'am Lab. Garigwa man ang mga nabugtak pero non-operational sa iba. Di ba? Pagkatapos, ang marang lungkot nga dyan, igwa man ng kadiwa center pero daing bagas. Ngunyan, so niya, teko sinang programa na contract farming. Ang sabiyon, tinauwaning kapital, mga tugang para uma. Igwanin worth 30 million, mga tugang, 30 million, worth 30,000 pesos na farm inputs. May banhi, may abono. And then may 20,000 pesos mga tugang para sa labor. 50,000 pesos ang pinaluwal. Ang kondisyon, pag nag-ani ka na dyan, ipabakal mo sa NIA, National Irrigation Administration, so produce mo. Iyan ang kondisyon. Pero pag matanong ka, sinda mabayad, sinda magastos. Pag naani na, naginik na, na-treasure na, babakalon na yan kang gobyerno, babakalon kang NIA sa presyo mga tugang na parehas garo kang sa NFA. Yan, iyon yan. Bakalon suparoy mo. Iyo yan ang gagamiton mga tugang kang National Irrigation Administration sa Bicol. Tagarong may sobra 1,000 garo na para ang nag-enroll dyan ang beneficiary niyan. Sobra 11,000 man na ektarya. So, ang sabi, iyan daang ikakalat mga tugang sa mga kadiwa centers dito po sa Bicol sa maabot na September. Kaya lang, ito bagang 29 peso per kilo, may mga, para sa specific lang itong pwedeng magbakal. Senior citizen, mga PWD, solo parent, di ba? Ayun po yan ang mga makikinabag naman na primero. At tapos 10 kilos lang ang pwedeng ng bakalon. Uto ang rice for all, ito mareray, ito 45 to 48 pesos na naman ang pabakal. Di ba? O di at least, ang bababakal mo duman, 25 kilos. Dakol-dakol lamang nga kung may pambakal ka. Very good na. Alright, dugangan na po ng istorya. Alin po dyan sa luwas. Pading Jomar Viena sa linya. Yan po sa First District. Pading Marinaud to. Please come in. Salamat, Padi. Marinaud to. Saro pa palang Padi sa pigtaram ni Senior Inspector Tanya Hora na tip
posibleng pagkausan kikalayo kasabag kang pag-uron mi. Ini pala ng mga outlet na ini. Oo. Pag may nakasaksak diyan, dapat daiki highly combustible na mga liquid. material sa kataning. Yan, suday dapat na masulo-tulos. At pag iyan pala medyo loose contact, yan, ang nag-arcing. maiwas na saksakan. Kirikiti. Nagkukupsit kikilayo. Yeah. Kung sa kortina mo yaon dyan, lalo na sa mga kortina bagang sa mga synthetic type na, Correct. padalayon kalayuanan. Yan, kaya kung maireparo mo na ngaya so outlet mo medyo nag-iitom-itom sa paragili, dapat ipacheck mo yan. Buda kung mahiwas ang pagsaksak baga, kung mahiwas, yan, dapat kayan ipa-check up na mapapiutan ng masalidahan. Kapag day nag-contact na maray, nag-go spark. Yan, napiga po na nag-arcing ngaya. Gano'n nag-wielding. Okay. Kaya pag uli ko taod-taod, ilingon ko tulos duman sa may computer ko, garo sa mga kopong bandar ni sasaksakan. Alaliyon tulos, ito sa difícil na. Wari nang pasiguro, ano? Opo. Bata, garo sabagay, nagtatagaw-oran man, pero grabe baga so init, mamarahon sa mga dahong kasuma. Ibaw ng init. Duwang aldaw na apat na Jomar. Oo. Duwang aldaw akong nasa Kaya, arong. delikado. Duwang aldaw akong nasa arong. Sus Mario, si Pandaplos ko. Batang da akong day na ako nakakalakaw. Bagang arong mo, palibot kikahoy. Ayo, matindi ang init duman. Kung day kahoy, mas grabe. Oo. Anyway, sa follow-up, mantinidong dai pa na determinar kan Tobacco Bureau of Protection ang kausa kang kasulok kasubago. Umaga na gumindadan ng duwang tawo. Ini ang kinumpirma ko niyan sa DCGB News ni Police Fire Senior Inspector Edgar Tanyaora Jr. and Acting Fire Marshal kan Tobacco. At the same time, yung mambagang Public Information Officer kan Bureau of Fire Protection Bicol Region. Sinabi ni Tanyaora na break time na ngunyan sa mga oras na inisusay ang mga tao sa pag-imbestigar dahil anta bakong pasil so pigibong pag-imbestigar ta na sulong marayo so arong kung kaya bako sanang so mga physical evidence ang kay po ang kundi maging so mga statement kan mga residente so mga nakasurvive sa nasambitan ng kasulo. Kaya yung sinabi na nakatala na interview kan sa mga tao itong mga nakaligtas. Apat bagay itong nakaligtas pa ring duwang may edad na tapos duwang aki pa na pareha sa 1 anyos. Interview nitong sa may edad na kung ano ang sitwasyon kan mga sa kuryente, duman sa mga nakasaksak o ano pa man duman sa arong antes na nangyari ang kasulo. Kasabay kay ni sinabi ni Tanyaora na nagkuha naman sindanin mga physical evidence duman mismo sa kasulo, particularmente sa mga wirings, na maraman man kung dumanag po ang kalayo. Naglalaom ang Fire Chief kan Tobacco na antes ang magapon, makabilog na sindaning konklusyon kung ano talaga ang pinagikanan kan sulo na guminadan sa duwang tao. Magigirumduman 1:35 kasubagong maaga kan magsilyab ang kalayo sa sarong residensya digdi sa Purukuno Barangay Ginubat kan Tabaco City kung saan kan magresponde ang Tabaco PNP kan malawag ni dangarong gadanaan sarong 71 years old na lalaki ang padre de pamilya o lolo na ito kan mga aki. Then habang nagbubomba sinda, nakadangog sinda kinag susururiyaw sa may parting likudan na ang CR pala na ito, comfort room, na dahin ang gad na baldahan padeta, nakadukot ini sa halangkaw na kudal kang kataning na harong. And duman sinabi ni Tanyaora na kan mabungkal ng dangatop, pinasunod itong mga niyahon duman, 5 persona, tulong aki, duwang may edad na magdapa lang para makasagap ng oxygen dahil ang oxygen pala pag nasusulo at least ang pinakababang parte kang natitindugan ta igwapang natadang oxygen pinadara pa lang hanggang sa makuwasinda kan mga miyembros kan Bureau of Fire Protection dinara sa ospital alagad dahil swerte na binawian manggiraray ang saro sa mga pigligtas na kuta na sarong 8-year-old na babae.
Yan pa rin, magdagdag na balita, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Yan po tabi ang mga follow-up. Panood po naman sa nangyari pong sulo sa Ginubat sa Tabaco City. Kaya ingat po tabi kita mga kapatid, ano? Mga kababayan. Sabi nga ni Kayan, ang pag nasuluan ka, mga tugang ubos, gabos, pon kan sultirong tinipon-tipunan mo hanggang sa nakaagum ka, hanggang sa nagkaapo ka na ubos yan. Ang laki nga kung bagyo, at least pinawalat ka, mas kita ko pang kaldero. Yan, tumpos, gabos. Kaya ingat po kita tabi, ano? Ingat kita, gabos. Tangani po na dai magkaiguaning problema. And then nangaulugan na porke dahil kita nagsilibrar ngaya kang Fire Prevention Month, dahil na kita, relax ta kita. Nangyayari pa tayo yung mga sulo, pirming maaga. O kaya, i-check mo nila mga electric fans nyo, ha? Baka yan maluyaw ng taririk, para pirit pa nindo, pa-check nindo po yan. Taba kasalidahan na yung key capacitor, o kaya busing, tangani de mag-init, maging kausan ng sulo. Ha? Ayan, maging mindful sa indo pong mga appliances, tangani pong di kitang problema. Alright, o paano, mga kapatid? Iskeda na muna kita dito sa programa. Sa pakarabong ang bilog na tropa, Chief Jim, kasabay na to kasi ng buwilog ng tropa kami Kapos Patrol. Tiring man si Juna Pulis sa Radio Technical, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa pangarap mo kabilog na tropa na nagantabay man, mga kababayan na nagantabay sa 729 kilo sa pitang kamang radyo, nakapasa ng lingkod, Mardila dahing iba. Thank you for keeping me company. God bless the Philippines. Standby lang, babalik po ako taod-taod lang sa alas 12 mga bereta. Pag-iliba ka po dyan si Jasmine Baloloy. Bye-bye! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral